Samantala, higit 31 milyong puno naman na itanim po mula 2011 sa patuloy na pagsusulong ng DENR at Penro Pangasinan ng pangangalaga sa kalikasan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Patuloy ang pagsulong at kampanya ng DENR Penro Pangasinan dito sa buong lalawigan upang mapangalagaan ang kalikasan. Mula sa mga kabundukan hanggang sa mga karagatan, kailangan pantay umano ang pangangalaga sa kalikasan upang magpatuloy ang konserbasyon nito at magpatuloy din ang mga aktibidad kung saan pinapangalagaan ang ating likas na yaman. Ayon kay Nerissa Evasco, Development Management Officer 2 ng tanggapan, umabot sa humigit kumulang 31,191,085 na puno ang naitanim sa mga forest lands, katuwang ang iba't ibang ahensya, lokal na pamahalaan at mga organisasyon mula 2011 hanggang 2025 bilang bahagi ng patuloy na programa ng tanggapan sa pangangalaga ng kalikasan. Iba't ibang uri ng puno ang itinanim depende sa pangangailangan ng lugar upang masiguro ang maayos na pangangalaga at paglago nito. So kabilang dito ang iba't ibang uri ng commodity tulad ng timber, fuel wood, fruit-bearing trees, at mga bakawan na tinatanim naman po namin ito sa aming mga mangrove areas. So ang programa po ito ng DENR ay naglalayong mapanatili at mapalawak ang ating forest cover, mapabuti yung ating biodiversity, makatulong sa carbon sequestration at syempre makapagbigay ng karagdagang kabuhayan sa ating local community. Sa kabila nito, nananatiling hamon ang mga insidente ng pagkasunog ng mga puno at halaman sa kabundukan, kaya mas pinaigting ang monitoring upang maprotektahan ang kalikasan. Hinihikayat naman ang publiko na makilahok sa mga programang pangkalikasan upang makatulong sa pagpapanatili at pagpapalago ng likas na yaman. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.